Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, December 19. Former DPWH Undersecretary Cabral, patay matapos umanong mahulog sa bangin. Medical equipment sa JBL MGH, handa na sa holiday emergencies. DOH Central Luzon, sinuri ang kahandaan ng ospital. Central Luzon, humataw sa 2025 LET. Elementary at secondary exam takers, pasok sa top 10. Don Bosco Academy at Houseland, nagkaisa para sa edukasyon at kapakanan ng kabataan. At CLTV 36 reporter, napalaban sa challenge ni Lara Liwanag ng Physical Asia. Sa gitna ng kontrobersiya sa flood control projects, pumanaw ang dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral matapos umunong mahulog sa bangin sa Cannon Road, Benguet. Naritong report. Nasawi ang dating Undersecretary ng Department of Public Works and Highways na si Maria Catalina Cabral. Ito ay matapos umunong mahulog sa isang bangin sa kahabaan ng Cannon Road sa bayan ng Tuba, Benguet, gabi nitong Huwebes, December 18. Batay sa paunang investigasyon ng mga otoridad, bumiyahe si Cabral mula Baguio City patungong lowland area kasama ang kanyang driver. Habang nasa Cannon Road, hiniling umano ni Cabral sa driver na huminto at iwan muna siya. Nang bumalik ang driver sa lugar, wala na umano roon si Cabral at maging ang sasakyan. Sa report mula sa Philippine News Agency, natagpuan ang sasakyan at katawan ng dating opisyal sa bahagi ng Buwed River na tinatayang 20 hanggang 30 meters sa ibaba ng highways. Isinugod pa si Cabral sa Benguet General Hospital and Medical Center, ngunit idineklarang dead on arrival bandang alas 12 ng madaling araw ng Biyernes, December 19. Ang pagpanaw ni Cabral ay nangyari sa gitna ng mga patuloy na investigasyon sa umano'y anomalya sa flood control projects ng pamahalaan. Kabilang siya sa mga dating opisyal ng DPWH na nadawit sa issue ng ghost and substandard projects at sa umano'y kickback sa mga ito. Nitong Setyembre, nagbitiw si Cabral sa kanyang posisyon kasunod ng mga pagdinig sa Kongreso. Bagamat nadawit sa mga alegasyon, mariin niyang itinanggi ang anumang kinalaman sa anomalya at wala rin siyang kinaharap na kasong kriminal sa oras ng kanyang pagpanaw. Kaugnay nito, nagpaabot na ng kanilang pakikiramay ang palasyo at ilang personalidad kaugnay sa naging pagkamatay ni Cabral. Kabilang dito ang mismong DPWH na binigyang din ng mahigit 4 na dekada ng kanyang paglilingkod. Hiniling din ng departamento na bigyang respeto ang pamilya ni Cabral habang nasa gitna ng pagluluksa. Ipinaabot naman ng Malacanang ang pakikiramay ng administrasyon kasabay ng paglilinaw na wala umanong direktiba mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magsagawa sa ngayon ng hiwalay na investigasyon sa pagkamatay ni Cabral at igagalang muna ang privacy ng pamilya. Para naman kay ML Party List Representative Laila de Lima, kahina-hinala ang pagkamatay ni Cabral sa gitna ng patuloy na investigasyon sa malawakang katiwalian na kinasasangkutan umano nito. Iginiit din niya na hindi dapat ito maging dead end ng mga investigasyon at kailangang mapanagot pa rin ang lahat ng sangkot sa umano'y sindikato sa likod ng pandarambong. Para naman kay former presidential spokesperson Harry Roque, naging mabuti umano sa kanya si Cabral at ikinalungkot niya ang mga sinapit nito. Subalit sinabi niyang maraming buwaya ang makalulusot dahil sa pagkamatay nito. Tinawag din ni Roque na mafia style ang pagkamatay ni Cabral, kasunod umano ng naunang pagkamatay ng 2 engineer mula sa Ilocos Norte at Sorsogon, nasangkot din sa issue ng flood control scam. Batid umano ni Cabral ang lahat ng mga insertion sa proyekto at kinwestiyon kung kapani-paniwala bang basta na lamang itong nahulog. Sa ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad, katuwang ang scene of the crime operations ukol sa pagkamatay ng dating opisyal. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Habang papalapit ang Kapaskuhan at Bagong Taon, mas pinaigting ng DOH ang kanilang Ligtas Christmas campaign upang masigurong handa ang ospital sa inaasahang pagdami ng mga pasyente. Isa sa mga binabantayang pasilidad ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital San Fernando, Pampanga. Narito ang report ni Arlene Salonga. Sa kasagsagan ng holiday rush, inaasahang muling tataas ang bilang ng mga pasyenteng dinadala sa ospital. Mula sa mga aksidente, food poisoning, fireworks-related injuries o FWRI, at iba pa. Kaya bilang bahagi ng Ligtas Christmas campaign ng Department of Health,
Nagsagawa ng hospital monitoring ang DOH Central Luzon nitong Biyernes, December 19 sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital, City of San Fernando, Pampanga. Isa sa pinakamalaking pampublikong ospital sa rehiyon. Pinangunahan ni Regional Director Dr. Corazon Flores ang monitoring visit, kasama ang ilang medical doctors ng JBL-MGH. Gumawa po kami ng isang tent po dito na kung saan unang-unang makikita ang mga pasyente natin na naging biktima ng paputok. So makikita niyo po rito, una, meron po tayo yung monitoring natin. On this side naman po, makikita niyo po yung mga gamit natin, pang medical at surgical din po para sa mga pasyente natin, para sa mga naka-aksidente, mga batang nakalulo ng watusi. Tapos andyan din po yung mga surgical instruments. Dagdag pa ng medical specialist 3 ng JBL-MGH na si Dr. Joy Aiza Sombilio, bukod pa sa facilities at equipment, inihahanda rin nila ang mga staff at manpower ng ospital. So mag-umpisa pa lang po ng December, yung mga staff po natin ng emergency department, kasama po yung doctor and nurses po natin, particularly po yung mga emergency medicine doctor po natin, ay sumasali po sila dun sa orientation regarding po sa mga bagong paraan para po makapag-monitor po kami ng Aksyon Paputok Injury Reduction Campaign. So, lahat po ng mga emergency medicine doctor po namin ay na-train na po ngayon. Batay sa assessment ng JBL-MGH, nakapagtala sila ng 45 FWRI cases noong 2024. At karamihan sa mga ito ay bata na gumagamit ng boga. Paalala naman ni JBL-MGH Chief of Medical and Professional Staff 2, Dr. Alfonso Danak, huwag ipagsawalang bahala kung mayroong mga untoward incidents sa kasagsagan ng selebrasyon ng bagong taon. Sila ay naka-encounter ng sugat, whether dahil po sa paputok or bamandailan. Pagkayari nga po, hugasan muna ng malinis na tubig, pwede pong sabunin, at ibalot po ng malinis na tela or malinis na gasa. Liban sa medical aspect, pinapaigting rin ng DOH ang Online National Electronic Injury Surveillance System na isang real-time monitoring tool kung saan makikita ang bilang ng mga naitatalang kaso ng FWRI, heart attack o iba pang emergency cases sa kasagsagan ng holiday season. Araw-araw itong magbibigay ng datos para malaman ang dami ng mga naitalang kaso. Yung online National Electronic Injury Surveillance System na mag-uumpisa po ng December 21. So magmo-monitoring po kami at magbabantay po kami. Lahat po ng makikita po nating pasyente is titignan po namin, bibigyan ng paunang lunas at isusulat po namin sila dun sa ibinigay po ng Department of Health na data sheet at i-encode po namin ng real time para po araw-araw ay makakuha po tayo ng census at masabi po natin kung gaano kadami po talaga ang ating mga napinsala sa panahon ng bagong taon po. Patuloy rin na pinapaalala ni RD Dr. Flores na maging disiplinado ngayong Kapaskuhan at bagong taon. At huwag kalimutang isaalang-alang ang kalusugan. Pinapaalala po natin, una, tamang pagkain, may exercise, at of course, disiplina. Pangalawa, biyahe healthy. We want to promote safe and of course safe travel. And pangatlo po, iwas paputok para po salubungin natin ang bagong taon ng masaya, ligtas at buo po ang ating katawan. Para po sa tinatawag natin yung ligtas at masaya kung Pasko. Kasama si Aisel Fernando, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Asahang magiging masaya ang Pasko ng maraming OFW sa kanilang pamilya dahil idinidistribute na ng Bureau of Customs sa mga nakatenggang balikbayan boxes na inabandona raw ng cargo companies. Naritong report. Sinimula na ng Bureau of Customs o BOC ang paghahatid ng humigit kumulang 130,000 balikbayan boxes na hindi pa nakukuha ng mga recipient itong Huwebes, December 18. Tugon nito sa naunang ata si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking makakarating ang mga kahon sa mga pamilya ng Overseas Filipino Workers o OFWs ngayong Pasko. Pinangunahan ni BOC Commissioner Ariel na pumuseno ang inspeksyon sa mga naiwan at hindi pa nakukuhang balikbayan boxes sa Port of Manila na karamihan ay nagmula sa Middle East, partikular sa Saudi Arabia, Qatar at United Arab Emirates. Ilan sa mga kahon ay nakaimbak na sa pantalan mula 8 buwan hanggang halos 2 taon.
Ayon sa BOC, sa 144 cargo containers, may laman itong minimum na 54,000 kahon, depende sa laki ng bawat container. Kung may halong malalaking packages, maaari itong umabot sa mahigit 130,000 balikbayan boxes. Kaya naman ikinagulat daw ng BOC ng matuklasan ang suliraning ito noong Hulyo. Ipinaliwanag ng ahensya na naiwan ng mga kahon matapos mabigong mabayaran ng mga consolidators at deconsolidators ang kaukulang buwis at bayarin, dahilan upang ideklarang abandoned ang mga kargamento. Pinaalalahanan ni Nepomuceno ang mga tatanggap na walang babayaran sa pagkuha ng mga balikbayan box dahil sagot ng pamahalaan ng gasto sa paghahatid. Dagdag pa ng opisyal, hahabol ng BOC sa administratibo at legal na paraan ang mga kumpanyang responsable sa pag-abandona ng mga shipment. Makikipag-ugnayan rin daw ang tanggapan sa NBI upang matukoy kung maaring magsampa ng kasong large-scale estafa dahil sa posibleng sabuatan. Nitong Martes, inanunsyo ng Pangulo na humigit kumulang 130,000 balikbayan boxes ang may babalik sa kanilang mga may-ari bago sumapit ang Pasko. Nangako ang pamahalaan na gagawin ang lahat ng paraan upang mapabilis ang pamamahagi ng matagal ng naantalang balikbayan boxes sa mga pamilya ng OFW sa buong bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. Sinuportahan ni Senator Bam Aquino ang panawagang palakasin ang suporta para sa mahigit 5 milyong batang Pilipino na may kapansanan o Children with Disabilities o CWDs. Nangako ang senador na sa muling pagbubukas ng kanyang komite ay tatalakayin niya ang tinawag niyang gaping hole o malaking pagkukulang sa sistema ng bansa patungkol sa mga kabataang may kapansanan. Sa plenary session nitong Desyembre, sumuporta si Aquino na tumatayong chairman ng Senate Committee on Basic Education kay Senator Raffy Tulfo para ihayag ang kanyang manifestation sa umano'y pagpapabaya sa sektor ng milyong-milyong pamilyang Pilipino na may kapansanan. Binigyang diin ni Aquino ang katotohanan na sa kabila ng pagsasabatas ng Inclusive Education Act ay nananatiling walang suporta, kulang sa pondo at madalas ay invisible o hindi napapansin ng pamahalaan ang mga mag-aaral na kabataang may special needs. Ang pahayag ni Aquino ay base sa nakababahalang datos mula sa ulat ng EDCOM-2 o ang Second Congressional Commission on Education. Aniya, sa tinatayang 5.1 million na batang may kapansanan sa buong bansa, 8% o 391,000 lamang ang nakatala o may record sa mga eskwelahan. In the EDCOM-2 report, lumalabas na 1 out of every 5 students ay may kapansanan o merong concern na kailangan pong bigyan ng tamang pansin. No? Binigyan diin din ng senador na nasa 61% ng mga naka-enroll na mag-aaral na may kapansanan ang walang formal na medical diagnosis. Dahil sa sobrang mahal ng clinical assessment, umaasa na lamang ang mga guro sa pagbamasid ng mga manifestation o senyales ng bata. So malaki po yung porsyento. In fact, we intend to look further into these numbers to find out kung gaano to katotoo o anong range ang pinag-uusapan. Ayon sa senador, maraming magulang ang lumalapit sa kanyang tanggapan na nawawalan na ng pag-asa dahil sa kawalan ng pampublikong pasilidad at sa napakataas na singil sa mga pribadong therapy. Inihayag din sa datos ang matinding kakulangan sa mga guro dahil 32% lamang ng mga mag-aaral ang may access sa isang specialized teacher. Mas pinalala ang krisis na ito ng napakaliit na pondo kung saan ang ilang paaralan ay napipilitang pagkasyahin ng 333 pesos hanggang 488 pesos kada mag-aaral para sa buong taon. Bagamat may mga naitayo ng gusali, kung saan 69% ng Inclusive Learning Resource Centers o ILRCs ang tapos na, nananatili ang mga itong empty shells o bakanting gusali lamang. Walang sapat na mga therapist at specialist na magpapatakbo sa mga ito. Kung ikukumpara po natin ang pondo, ang infrastruktura, ang kakayanan na matulungan ang mga kabataang may special needs, kung ikukumpara po yun dun sa nakalaang tulong at budget,
ay malayo po talaga. Sa pagtatapos, nanawagan si Aquino ng mabilis na aksyon at pakikipagtulungan sa iba pang sangay ng gobyerno. So nararapat po itong ma-raise and we will work, Mr. President, hand in hand with the good senator as soon as we can reconvene our committee. Pagdating po sa mga children with special needs at mga estudyanteng may mga special needs, pwede po tayong magtulungan para mabigyan ng solusyon. Kamakailan ay isinusulong ni Senator Tulfo ang 40 million pesos na dagdag pondo para sa Project Aruga ng DSWD, isang programa na nagbibigay ng financial aid sa mga pamilya ng CWDs. Iginiit ni Aquino na dapat maging holistic o buo ang solusyon at pagsamahin ng tulong pinansyal ni Tulfo at ang kanyang adhikain na ayusin ang sistema ng edukasyon para sa mga batang may kapansanan. Arlene Salonga, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Naghatid ng karangalan sa rehiyon ang mga bagong guro mula gitnang Luzon matapos manguna at makapasok sa top 10 ng September and November 2025 Licensure Examination for Professional Teachers. Alamin ang listahan ng top-performing examinees at schools sa report ni Raymond Tasoy. Muling pinatunayan ng mga bagong guro mula Central Luzon ang kanilang husay at dedikasyon sa inilabas na resulta ng September and November 2025 Licensure Examination for Professional Teachers. Sa tala ng Professional Regulation Commission o PRC, namayagpag ang mga examine mula sa iba't ibang paaralan sa rehiyon matapos makapasok sa top 10 sa parehong elementary and secondary level. Sa elementary level, nagtala ng kahangahangang marka sina Irish Glenn Carpio ng Arroyo University at Nicole Angela Soro ng Nueva Ecija University of Science and Technology. Kapwa sila pumwesto sa rank 2 na may markang 93.80%. Sumunod sa rank 8 si Denise Josephine Nacar ng Aurora State College of Technology o ASCOT na may 92.60%, habang nasungkit ni Russell James Martin ng Divina Pastora College ang rank 9 na may 92.40%. Nakapasok din sa rank 10 si Deborah Notorio ng ASCOT na may 92.20%. Patunay ng patuloy na pag-angat ng kalidad ng edukasyon sa rehiyon. Hindi rin nagpahuli ang mga secondary level examinees ng Central Luzon, kung saan pumasok sa rank 8 si Melody Jane Castro ng General De Jesus College na nakapagtala ng 93.40%. Samantala, 6 na examine ang nagtabla sa rank 9, kabilang sina Lindsay Bagsik at Carl Houston Sibal ng Dominican College of Tarlac, Christina Bondok ng Arroyo University, Kaizil Cabreros ng ASCOT at Elise Margaret Del Rosario ng Bulacan State University na pawang may mga markang 93.20%. Rank 10 naman sina Clarence Kaisip ng Dominican College of Tarlac at Joshua Labonete ng Bulacan State University na parehong nagtala ng 93%. Bukod sa pang-individual na husay, kinilala rin ang mga top-performing schools. Sa elementary level, para sa may 50 to 99 examinees at hindi bababa sa 90% na passing rate, pasok sa rank 6 ang ASCOT. Matapos pumasa ang 48 sa 50 examinees nito, nakatumbas ng 96%, habang nagtala naman ng 95.31% ang Tarlac Agricultural University matapos pumasa ang 61 sa kanilang 64 examinees. Sa secondary level, pumasok sa rank 8 ang Central Luzon State University sa kategoryang may 300 o higit pang examinees. Ito ay makaraang pumasa ang 287 out of 312 examinees nila, nakatumbas ng 91.99%. Muli namang nagpakitang gilas ang Aurora State College of Technology sa may 50 hanggang 99 examinees matapos pumasa ang 91 sa kanilang 96 examinees na may 94.79% passing rate. Sa kabuuan, 21,967 out of 43,045 o 51.04% ang pumasa sa elementary level, habang 57,729 out of 79,493 o 72.62% ang mga lisensyadong guro para sa secondary level. Isinagawa ang pagsusulit noong September 21 at November 30, 2025. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Wala na raw magre-retirong guro na nasa antas ng Teacher 1 matapos na magpatupad ng maramihang promosyon ang Department of Education sa mahigit 16,000 pampublikong guro sa bansa. Naritong report. Ipinromote ng Department of Education o DepEd ang 16,025 guro sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa sa ilalim ng Expanded Career Progression o ECP system.
Alinsunod umanito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itaguyod ang kanilang kapakanan. Sa isang pahayag nitong Miyerkules, December 17, sinabi ni Education Secretary Sani Angara na matagal nang kwalipikado sa promosyon ng maraming guro, ngunit naantala ang kanilang pag-angat sa serbisyo. Ayon sa kalihim, layo rin ng direktiba na maranasan ng mga guro ang pag-unlad sa kanilang karera habang nasa serbisyo at tiyakin na walang guro ang dapat magretiro bilang Teacher 1. Bukod sa mga na-promote, mahigit 41,000 pang guro ang nakapila para sa promosyon. Ang mga proseso at dokumento nila ay naisumite na sa Department of Budget and Management o DBM. Sa bilang na ito, 29,017 teachers ang inaasahang aangat ng 1 hanggang 2 salary grade, habang 18,007 naman ang tatanggap ng pinakamataas sa 3 level ng salary grade increase. Kabilang sa mga tatanggap ng 3 antas sa promosyon, ang mahigit 3,000 guro mula sa Teacher 1 patungong Teacher 4, 3,374 mula Teacher 2 patungong Teacher 5, at more than 11,000 na guro mula Teacher 3 patungong Teacher 6. Dagdag pa rito, 16,883 Teacher 1 ang itataas sa Teacher 3. Ayon sa DepEd, bibigyang prioridad din ang promosyon at reclassification ng mga Teacher 1 na malapit nang magretiro. Samantala, magpapatuloy ang National Educators Academy of the Philippines sa pagsasagawa ng mga pagsasanay at leadership development program upang mapanatili ang tuloy-tuloy na career progression ng mga guro sa pampublikong paaralan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinaalalahanan ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO ang mga kontraktor, construction workers at homeowners na laging panatilihin ng tamang distansya mula sa mga linya ng kuryente. Ito ay kasunod ng mga naitalang sunod-sunod na insidente ng electrocution o pagkukuryente sa lungsod o pagkakakuryente sa lungsod na ang ilan ay nauwi pa sa kamatayan. Ayon sa SFELAPCO spokesperson Attorney Cathy Diaz, delikado at mataas ang boltahe ng kanilang mga linya, kaya maaari umunong magdulot ng matinding pinsala kapag nadikitan. Binigyan diin niya na mahalaga ang pagkipag-ugnayan sa mga kanilang kooperatiba bago magsagawa ng anumang aktibidad malapit sa mga power line. Makatutulong din umuno ang pagkakaroon ng wastong permit at pagsunod sa safety protocols para maiwasan ang panganib. Hinikayat din ng SFELAPCO ang publiko na palagi ituring na live at mapanganib ang mga linya ng kuryente at unahin ang kaligtasan sa bawat gawain. Manatili nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. So guys, we have a new Tambayan alert. Dito lang yan at welcome na welcome tayo sa kakabukas lang na Hakone Coffee and Ice Cream, a new spot here at Infinity Park, Pulong Maragol, Angeles City, kung saan perfect mag-chill after shopping or kahit quick break lang. Shout out to matcha enthusiasts out there as the new Hakone branch introduces a wide selection of matcha drinks and dessert. Sign nyo na ito to check out the crowd favorite cafe na punong-puno ng paborito nyong matcha series. Hakone offers matcha and coffee drinks, mochi, cheesecake, matcha cookies, poke bowls, and soft-serve ice creams. Mula sa thoughtfully brewed coffee hanggang sa handcrafted dessert, bawat item sa kanilang menu ay ginawa para i-share. Pero bukod sa kanilang matcha offerings, dinisenyo rin ang Hakone para maging the perfect hangout place. Pwedeng pangbarkada, catch-up ng magkakaibigan, bonding ng pamilya, meeting with your amigas, father and daughter bonding, o kahit simpleng food trip lang. Dahil sa Hakone, hindi lang lasa ang importante, sinisigurado rin nila na ang lahat ng customer ay komportable. Expect nyo na everyone's gonna welcome you with warmth, and of course, you're gonna remember us po dahil reserve namin yung best matcha, best coffee here in town. Pero higit pa sa ambience at vibes, nakatuon din ng Hakone sa kalidad ng kanilang produkto.
isang open secret na ma-experience in every bite and sip. Hakone Coffee and Ice Cream is more than a matcha shop. We also have specialty coffee beans, only using the finest and premium ingredients. For example, our matcha powder is sourced directly from Kyoto, Japan. And also our beans is ethically roasted as well. Ang Infinity Branch ay hindi lang bagong cafe dahil parte ito ng kanilang misyon na ilapit ang Hakone experience sa mas maraming tao. Para kahit malayo ka sa mga naunang branches, ma-enjoy mo pa rin ang paboritong matcha haven sa mas accessible and mas convenient na location for you. The Hakone Infinity Branch is part of Hakone's plans to expand within and outside Pampanga. This branch is actually special to us because it's Hakone's first franchise branch, and we're thankful to Siblings Brew for trusting us with this project. So we also want to take this opportunity to thank the matcha and coffee community for all the support. They play a big role in where Hakone is today. Come and visit us! Happiness starts here! So if you're around Angeles City and you want something cozy, sweet, or caffeinated, tara na and let's hang out here at Hakone Coffee and Ice Cream because happiness starts here. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinagpapaliwanag ng Department of Agriculture ang ilang retailers na hindi sumunod sa maximum suggested retail price ng sibuyas at karne. Samantala, pinuri ng palasyo ang mga proyektong agri-hubs ng ahensya na sumusuporta sa mga mangingisda at magsasaka. Naritong report. 32 show cause orders ang inilabas ng Department of Agriculture o DA laban sa ilang retailers para sa mas pinaigting na inspeksyon sa mga pamilihan ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Isinagawa ang hakbang matapos ang magkasanib na price sa supply monitoring ng DA at Department of Trade and Industry o DTI sa isang pamilihan sa Kamaynilaan. Nanindigan si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na tututukan ng ahensya ang proteksyon ng mga mamimili laban sa mananamantala ng presyo. Anya, hindi titigil ang kampanya para sa patas sa presyo ng pagkain lalo na ngayong holiday season. Ipinaliwanag naman ni Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara na layunin ng mga show cause order na makuha ang panig ng mga tindero at magsilbing babala na hindi kukonsintihin ng overpricing. May 3 araw ang mga retailer mula sa pagtanggap ng kautusan upang ipaliwanag ang kanilang presyuhan. Sa kabuuang 32 show cause orders, 12 ibinigay sa mga nagbebenta ng sibuyas na lumampas sa maximum suggested retail price o MSRP na 150 pesos kada kilo para sa pulang sibuyas at 120 pesos kada kilo para sa puting sibuyas. Ang natitirang 20 ay pinatupad laban sa mga nagbebenta ng karneng baboy, kabilang ang liempo na higit sa 370 pesos kada kilo at pige o kasim na lampas sa 330 pesos kada kilo. Samantala, nasisiyahan raw si PBBM sa mga nagawang reforma at pag-usad ng sektor ng agrikultura sa bansa, partikular sa mga programang nagpapalakas sa kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, pinuri ng Pangulo ang pagtatatag ng 33 agri-food hub units sa Pampanga, Quezon, Camarines Sur at Bukidnon. Layunin ng mga hub na palakasin ang ugnayan sa pamilihan ng mga produktong agrikultural at mapabuti ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Inilunsad din ng administrasyon ang 145 rice processing system sa buong bansa kung saan 127 na ang natapos at 18 ang kasalukuyang ginagawa. Samantala, inaasahang bubuksan ng DA ang isang mega cold storage facility sa Pili, Camarines Sur January 2026 habang 33 cold storage facilities ang nakatakdang itayo sa iba pang lugar sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Opisyal nang sinimula ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang konstruksyon ng Malyari Park, isang 1-hectare public park na matatagpuan sa 1 Clark Boulevard sa New Clark City, Tarlac. Ayon sa BCDA, idinisenyo ang Malyari Park bilang isang pocket park na may mga native plant, biodiversity, friendly feature, water-efficient system at solar-powered lighting. Layon nitong magsilbing open space para sa publiko sa loob ng development area. Hinango ang pangalan ng parke kay Apong Malyari ang Moon God sa Kapampangan mythology bilang pagkilala sa local culture. Pinangunahan ni BCDA President Joshua Bingkang ang ceremonial groundbreaking at tree planting. Hawak kamay ang Don Bosco Academy Mabalacat at Houseland Holdings Incorporated makaraang magkasundo para pag-ibayuhin ang edukasyon ng mga kabataan. Ang detalye sa ulat na ito. Sinelyuhan ng Don Bosco Academy Mabalacat at ng Houseland Holdings Incorporated o HHI ang pagtutulungan para sa edukasyon ng kabataan at paglago ng paaralan. Formal na nilagdaan ng kasunduan para sa Corporate Community Partnership o CCPD ng dalawang institusyon itong Biyernes, December 19 sa school grounds ng eskwelahan. Pinangunahan ni Father Roberto Maria Rojas, SDB, Rector ng Don Bosco at HHI President Attorney Christopher Ryan Tan ang ceremonial signing na sinaksihan ni Maria Cristina Patron, Bookkeeper, Father Abel de Ocampo Jr. SDB, School Director, Melvin Jason Tan, Area Manager ng Fiesta Communities Incorporated at ng mga mag-aaral ng Don Bosco. Layo rin ng partnership na palawakin ang suporta ng HHI sa edukasyon bilang bahagi ng misyon nitong magtayo ng komunidad at pagyamanin ng pamumuhay ng mamamayan, higit pa sa housing projects. Nakasaad sa kasunduan ng paghahatid ng 1 milyong pisong tulong ng HHI sa Technical Vocational Education and Training o TVET na iniaalok ng Don Bosco bukod pa sa scholarships at suporta para sa mga kabataang nais magpari. Lubos na ipinagpasalamat ng pamunuan ng Don Bosco Academy Mabalacat ang CCPD na malaki ang magiging kontribusyon sa paghubog ng susunod na mga lider at mabuting mamamayan ng bansa. Bukod sa TESDA, tanging ang Don Bosco Academy Mabalacat ang may TVET program para sa kanilang mag-aaral na kasalukuyan ay nasa 150 estudyante, habang 772 learners naman ang nasa ilalim ng basic education. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Interview na may kasamang challenge ang nangyari sa ating CLTV 36 News reporter kay Lara Liwanag, isang CrossFit athlete at member ng Team Philippines sa Physical Asia. Sa gitna ng kwentuhan nila tungkol sa kanyang karera bilang atleta, napasabak din ang ating kasama sa mga exercise na bahagi ng kanyang training. Abay, hindi lang fitspiration ang dala ni Lara, kundi pati isang workout challenge na hinarap mismo ni Rainiela Tugay. Panoorin natin ito. National champion sa Reebok CrossFit Games Open, consistent top female competitor at registered nurse pa. Kung may Superwoman certificate, siya na ang may buong binder ng achievements. Sa pagbabalik niya sa Pinas, kinapanayam ko siya. Pero imbis na sagot, pawis ang nakuha ko. Hello mga kabala, nandito tayo sa Barnes Fitness. Tunghaya ng aking experience sa aking interviewee na nagpalabas ng aking mga calories. Kung physical fitness yung pinag-uusapan, bata pa lang ako, very athletic na talaga. So into sports talaga, walang question doon. Sa CrossFit, nag-start ako 2014 kung di ako nagkakamali. Right after ng pagkapasa ko sa board exam sa nursing. So nag-start ako sa CrossFit, tapos yun, most likely 11 years until now. Yan. Basically, kung sa akin mo itatanong, gusto ko lang din talaga na sa kahit anong sport na laruan ko, alam kong malakas ako. Kaya kong maging top
sa isang sport kapag meron akong background ng CrossFit. Kahit na hindi kami ganon ka lakas compared sa ibang teams, yung puso talaga. Kapag nandun kami, wala nang isip-isip kung ano yung lakas na kayang bigay. Yung puso, yung determination na gusto mong manalo talaga. It's how bad you want it. Yun yung masasabi ko. Hindi kami sumuko talaga. Yun yung masabi ko sa Team Philippines ng Physical Asia. Puso talaga. Puso talaga. yung Kaya every time na nag-cheer kami, it's more of, laban, Pilipinas! Dahil guided ka ni Lord. Every time kasi na naglalaro ako, even sa workout namin dito, pag competition, lagi ako nag-ask ng guidance. Yan, kung di alam ng mga tao. So, kung nakita nyo naman, before nung death match, lagi ako nagsa-sign off the cross. It's more of asking for guidance. Manalo, matalo, alam kong guided ako. At matapos kong ma-inspire, eto na ang oras ko para ma-expired. Charot! Paano ba naman? May free warm-up session ako mula kay Coach Lara. At syempre, hindi tayo makakatanggi sa national champion, di ba? Sa ngayon mga kabalen, itatry natin yung mga minimal na lang naman na workout na ginagawa dito sa gym ni Miss Lara. Yes. So, subaybayan niyo po kami. Okay. So, ang tawag natin dito, box jump. So, technically, tatalon ka from this position papunta sa taas ng box. Okay? So, before ka tumalon, bend your knees, arms sa likod, and then jump. Pag land mo, stand tall. Kaya dapat nagsa-stand tall ka kasi para lang yung range of motion mo hindi nalilimit. Okay? Kasi kung every time nag-e-end kang ganon, na kapag nagja-jump ka, natitrain yung muscle mo na ganitong position lagi. So dapat para ma-reset, tayo ka lang after. And then once na bababa ka na, step down lang. Just reset. Try lang. So, inhale as you swing your arms sa Hi likod. guys. So ngayon itatry natin yung tinuro ni Ma'am. Ganyan siya. Ganyan Ma'am, di ba? Yes, bend your knees and swing back up. And stand tall. Nice one! Okay, step down. Nice one, nice one. Ang unang challenge sa box jump. Isang beses lang daw ang usapan kaya bago ako tumalon, yung puso ko ready to inspire. Pero pagbagsak, yung tuhod ko ready na to retire. Sunod niyang ipinasubok sa akin ng toes to bar. Isang galaw na mas madaling sabihin kaysa gawin. Ang toes, hindi umabot sa bar. Pero ang hininga ko, muntik nang umabot sa pinakadulo. Okay, once na nakahang ka, taas mo lang yung knees mo sa level ng hips. Yan. Yan ang next step. I mean, yung step before ng toes to bar. So you need to train muna yung knee raises before ka mag-toes to bar. For beginners, Ma'am. Beginners. Ganito po talaga yung ginagawa. Kapag hindi nyo kaya maghang, pwede naman kayo mag-sit-ups or mag-V-ups yung ginawa ko kanina. Anything na core workout. Okay? So, try natin. Hang ka muna. Okay, make sure na hindi ka gumagalaw. Okay. And then, knees up. Nice one. And down. Knees up. Good job. Alright. Okay. Ganun lang tayo sa mga basic. Yes. Medyo mahirap mag-Darren Espanto Maui-Wawi Challenge sa part na yon. Pero kita nyo naman, kinaya. At ang pinakahuli, pagbubuhat ng pinakamagaan daw na dumbbells. Daw talaga, kasi parang may kasamang gravity boost. Kahit nananawagan na ang mga braso ko ng tulong, tuloy ang ehersisyo. Napapatanong na lang ako kung ano nga ba itong pinasok ko at hindi ko na alam kung paano ako lalabas. Siyempre, di naman lahat ng tao kaya yung ginagawa ko. What you can do, you do your basic foundation muna or yung movements na pwedeng gawin. Kasi ayaw nyo naman itry yung isang movement kung alam nyong risky or nakaka-injure. Better na aware muna kayo sa ginagawa nyo before nyo itry yun. And make sure, kapag itatry nyo, may kasama kayong coach talaga. Huwag nyo itatry na kayo lang. Okay. So here, sige. So upo ka, Riri. Yan. Nice one. Dito lang. Yes. Ito yung dumbbell. Yep. Yan. So start mo dito sa shoulder. Okay. From here, press mo up. Pag pinrest mo, dapat nasa likod ng ears mo. Yan. Dito. Yan. Nice one. Sige, down sa shoulders mo ulit. And up. Close to your head. Straight arms. Straight lang. Yan. One more.
Kayang-kaya mo yan. Maliit na bagay. Good job. Okay. Down. Okay. Try natin ng 1 dumbbell. Guys, pag di nyo kaya 2 dumbbell, you can do it with 1 dumbbell lang. So, ganito siya, Riri. From here. Okay. So, you start under your chin, elbows down, and press out. Next one. 1. 1 more. Head out ka. Head out. Yan. Okay. Good job. Yan. Kaya, kung mapapansin nyo, sige, press up mo ulit, Riri. Okay. Yung dumbbell, nasa may level ng ears niya. Para yung dumbbell, nasa center of gravity niya. Laging ganon. Isipin nyo, anything na external load, kung bubuhatin nyo, it should be within your body weight. Sige, down sa under your chin. Okay. Never press in front. Sige, try mong press in front. Paharap sa taas. Pero nandito. So, kung ganyan yung ipipress, automatic yan ang load na sa shoulder. In short, nakaka-injure to. Or, sobrang likod naman, hindi rin maganda. It should be in line with your body. Okay, you're done for today. Perfect. Hi guys, medyo konting pagod lang. Pero syempre, lahat ng ito ay katuwaan lang. Kaya naman sa mga aspiring athlete katulad ko, athlete? Ako? Char, sa mga kabataan o kahit sa mga napilit lang, may mensahe si Miss Lara para sa ating lahat. Never stop dreaming, okay? Kasi ako, yun yung pangarap ko nung bata ako to compete internationally. Bata pa lang ako, ang dami kong nakikita na kasama ko, mga friends ko na nagpapalarong pambansa, nagko-compete sa ibang bansa, pero hindi ko nakuha yon. Comes 2019, kung kailan ako naging national champion and bound for CrossFit Games sa US noon, nag-pandemic kaya hindi nangyari. Akala ko yun na yung moment ko para mag-compete internationally, which is makukuha ko na yung dream ko, parang ganun. Pero hindi nangyari. Pero since then, hindi naman nag-stop din sa puso ko or sa hiling ko kay Lord na mag-compete internationally. Tuloy-tuloy pa rin yung training ko regardless kung anong mangyari. Tapos lumitaw tong Physical Asia. No, bigger than my dream na hindi ko in-expect. So, ang advice ko lang sa inyo guys, as long as gusto niyo yung ginagawa nyo, as long as may pangarap kayo, you keep it there, always pray kay Lord. Kasi may mga moments na hindi niya mabibigay right now, pero He'll make sure na ready kayo once na binigay niya. Kasi I don't think kayo yung magdidikta ng oras kung kailan nyo gusto. Nasa time niya. God's will talaga. God's perfect time. Kung pang-Hollywood ang pangarap mong road trip, sagot na ng Laos Auto Group yan. Presenting Peugeot 3008 Allure. Pagsakay mo, siguradong artistahin ang iyong datingan. Simula sa sunroof at sa classy design, complete package ang ride na ito. Naritong report. Hi, my name is Jay Fernandez and I'm the sales executive of Peugeot Pampanga. Today, we're gonna explore the Peugeot 3008 SUV Allure. Peugeot 3008 SUV presents a striking design with premium line materials. The current model has a Peugeot frameless grille with vertical line design with its aggressive look. Peugeot brand identity is the logo itself, the lion, king of jungle. Peugeot 3008 bumper has a 6-eye parking sensor for more safety and easy parking movement. Signature headlight with full LED illuminated Fang daytime running light. Under the hood, we have a 1.6-liter twin-scroll turbo high-pressure engine. It has a 165 horsepower and 240 torque. For our tire, we have 18 inches Los Angeles diamond alloy wheel with 225 by 55 R18 size of tire. A power folding adjustable side mirror with blind spot monitoring features. It also has a ground clearance of 198 mm. At the back, we have the full LED rear lamp with 3D claw design. You can also see the Peugeot logo design over here.
It has a backup camera for easy and safety parking experience and 6-eye sensor to prevent collision when parking. Peugeot 3008 equipped with automatic tailgate. You can open by soft touch sensor, via remote, or keyless entry. It also has a boot capacity of 591 liter, but if you need more space, you can fold down the second row seat. Peugeot 3008 equipped with dual pipe aesthetic design with rear fog lamp for more visibility. Did you know that Peugeot has a keyless entry system using soft touch and key remote control? Peugeot has compact steering wheel with sporty looks, with tilt and telescopic adjustment. Behind the wheel, we have a manual mode for sports feel, and it has a cruise control and limit speed control. Peugeot dashboard designed with 12.3 digital heads-up display with 5 different modes to choose. Minimum, personalize, navigation, driving, and dial mode. It has also a toggle switch chrome design, piano key design for easy access to music, air conditioning, navigation, vehicle setting, Bluetooth, and media. It has also a wireless charging and a advanced grip control with 5 different modes. Peugeot 3008 equipped with a sports mode. It has a button. You can just press the sports mode button to feel the sporty looks of the car while driving. For our seat, we have a black leather with brown stitches for aggressive and stylish design. Peugeot 3008 has a 5 seating capacity. Peugeot 3008 equipped with a panoramic sunroof. For price and promo, you can avail the Peugeot 3008 Allure for as low as 1,870,000. And if you avail this unit, you can get a free Laos Group Cares 24/7 roadside assistance worth of 32,500 pesos and Upor Optic Tint. For inquiries, you may call or text us to 0999-223-0313, or you can visit our showroom located at the Laos Group Complex, Jose Habad Santos Avenue, City of San Fernando. Samantala, bumalik sa tuktok ng men's softball ang Philippine Blue Boys matapos nilang masungkit ang ika-9 na gintong medalya ng bansa sa naturang laro sa kasaysayan ng Southeast Asian Games. Ika-9 na gintong medalya sa larangan ng men's softball ang hatid ng Philippine Blue Boys matapos pabagsakin ng Singapore sa kanilang final match sa 2025 Southeast Asian Games sa Thailand. Nagtapos ang kanilang umaatikabong laban sa score na 3-0. Naging susi sa panalo ng Pilipinas ang dominating pitching performance ni left-hander Jehans Maristela Coro, na halos hindi pinagbigyan ng opensa ng Singapore at nagtala ng 17 strikeouts sa kabuuan ng laro. Nagbigay ng maagang bentahay ang Pilipinas sa pamamagitan ng solo home run ni Justin Rosales sa unang inning, bago tuluyang patatagin ng Kalamangan sa 2-run single ni Leonas De Leon sa ika-4 na inning. Ang tagumpay na ito ay nagsilbing pagbawi ng Blue Boys sa pagkatalo nila sa Singapore noong 2019 SEA Games na ginanap sa Clark, Pampanga. Bago ang finals, nagtala ang Pilipinas ng 2-1 na kartada sa preliminary round, kabilang ang kanilang panalo kontra bansang Malaysia at Thailand, habang tangis sa Singapore lamang din sila natalo sa simula ng kompetisyon. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News.
Hindi nagpakabog ang pambato ng Pinas na si Chelsea Fernandez sa Miss Cosmo jury session matapos ibida ang kanyang dragon-inspired evening gown at close to perfection na performance sa swimsuit round. Ang buong detalye sa Chika Express ni Zachary Carlos. Nakipagsiklaban sa pagrampa ang pambato ng Pilipinas na si Chelsea Fernandez sa Miss Cosmo 2025 jury session na ginanap nitong December 17 sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Hindi siya nagpakabog at ipinakita niya ang angking poise, confidence at cosmic aura sa harap ng halos 70 candidates mula sa iba't ibang bansa. Sa evening wear presentation, namukod tangi si Chelsea suot ang agaw pansin na light blue at silver gown. Chelsea Fernandez, Philippines! Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Chelsea na ang kanyang look ay isang vision forged in fantasy. Ayon pa sa kanya, ang dragon gown na yari sa icy blue at silver ay binuhay ni Leo Almodal. Tampok ang hand-embroidered na parang kaliskis, crystal details at isang dragon crest. Matapos mag-stand out, hindi rin nagpahuli si Chelsea sa swimsuit portion kung saan ipinakita niya ang kanyang fit at toned body sa isang blue bikini. Relaxed pero confident ang galaw. May tapang, may class at talaga namang napabilib ang pageant fans. The Philippines! Bago matapos ang gabi, nag-uwi si Chelsea ng special awards, Evantista's Iconic Swimsuit Award at Parade of Beauty Award. Susunod na tampok sa Miss Cosmo 2025 ang exciting na coronation night na magaganap this December 20 sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Dito ipapasa ng reigning queen na si Ketut Permata Juliestrid ng Indonesia ang corona sa hihiranging reyna. Para sa Chika Express, ako po si Zachary Carlos, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. 6 days na lamang po mga kabalen at Pasko na. Maraming salamat po and happy weekend.